Hi guys! Welcome back to my channel! Yes, this is Mariang Maulirat. And to continue our beauty hack series, let's do DIY on how to cut bangs. Bangs natin! In my previous video, I discussed kung paano natin mapapaliit yung ating noo kapag malapad ang noo mo. So, one of the hacks na pwede nating ma-minimize ng ating noo ay sa pamamagitan ng bangs. So guys, if you are interested to cut your bangs short, just stay tuned. So, ngayon, gagawin ko is I'm going to cut my hair short dito lang naman sa aking bangs area. So, ang gagawin natin is yung fringe cut na parang alam Catherine Bernardo Peg. Charot! So, sabi ko nga, it's a beauty hack. So, kung ano na lang yung available sa bahay niyo, no? Kung meron kayo na talagang pang haircut na gunting, much better. Ako, nakita ko lang to. Diyan sa amin. So, basta makaka-cut ng hair, pwede na. Carry na yun. And then, ang kailangan lang natin is, of course, pinakita ko na sa inyo yung gunting. And then, supply! Okay, any supply na lang would do. Basta wag lang brush. Ito yung pang ano kayo, do it yourself na ano na pang hair color. So, ayan, ito na lang gagawin ko. Pero kung meron kayong mga ganitong supply, okay na yan. Carry na yan basta makakapag-section ng buhok. Ang fringe na haircut, yung parang, alam mo, yung hindi siya talagang bangs na talagang, parang Dora. Sa kanya na yung bangs niya, no? So, ibang bangs naman ang, atopagin natin. Kung ikaw, talagang malaki talaga yung noo mo at, alam mo yun, talagang no-over-empower na noo mo na yung mukha mo. Why don't you try a bangs hairstyle para ma-feature din yung mga ibang kagandahan sa mukha mo. Mali mo maganda yung iyong ilong, ang iyong mata, ang iyong bibig, ang dida. So, doon ma-highlight yun. Okay? So, gawin na natin. So, guys, kamusta na lang tayo, no? Mamaya do it yourself, and then, palpakas ang lola mo, girl. Ewan ko na lang, Lord. Alam mo, dati ginawa ko na itong French, kaya lang palpakas. But, syempre, sabi nila, practice makes perfect. So, gawin natin to. Hopefully, maging perfect na to this time. Kasi ito, pag ginupit kita, wala lang balik ka na, girl. On board na ako talaga ako na mag-i-intro. So, bear with me, guys. So, sa pag-fringe daw, dapat hatiin mo. Well, depende sa'yo kung gusto mo yung fringe na pa-sideways or yung parang full bangs na dito, no? I'm going to section our hair na parang triangle. Sa previous video ko, I have a receding hairline. I really have to do some hacking of my hair. Kasi nga, manipis na siya. Ganito na lang yung natin, video natin forever. So, it's all up to you guys kung gaano karaming hair ang ilalagay mo dito sa bangs mo, no? So, tignan muna natin. Sa section muna natin, let's use this na. So, isi-section natin siya ng try natin. Pa-triangle. So, triangle na ba? Ayan! Dora na! Pak, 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 pak! So, you really have to secure. Ayan. Bangs daw. Ganyan. At haba ng hair na. Di stock to kayo. Oh my God. I'm so scared. Pabayaan ito. Palpak. Good luck talaga sa akin. Tingnan mo guys. Oh, kung gaano kanipis ang hair ko. Ayan lang. Oh. Ganyan. Diba? So guys, kung meron kayong mga effective na mga hair products, please, lagay nyo na lang po sa comment section, no? Para po masubukan din natin at ng iba, no? Ayan. So, I think ganito na lang siguro. I prefer na ganito. Pero kung gusto niyo na mas maano pa, hanggang dito lang, okay lang, carry lang. Ako, I prefer dito. Okay. Diba? Good luck to lang sa akin. Tama ba itong ginagawa ko? Tapos ka, girl. Tama ba? Touch! Good luck! So, ang gagawin natin, lalagay natin din sa pinaka-bridge. Yan. Kung saan yung bangs na gusto mo hanggang saan. Kung hanggang dito. Hanggang dito. Ayan. Aladora lang ang peg.
Ay, dami na, no? Lahat na ng buko napunta na sa bangs. Ang gagawin, kung ano yung pang ano nyo, ano ba to? Kung ano yung panggugupit nyo, kung pang kaliwete kayo o pang kanan kayo, eh, yun ang gawin nyo, no? Pero ako kasi, sa kanan ako, so ganyan, ikakanan nyo, ay, secure, hanggang dyan lang, tapos, gagayin nyo lang siya. And, wait, sabi kasi dapat, wag mo siyang igaganon. Kasi pag, no, ano, pag inangat mo, wala na, hindi siya pantay. So, you have to keep your hair downward. Ganti nasa bridge ng nose ko. Yung matangos kong nose. Tapos, igaganon ko siya. Ganon. Kiss. Tapos, yung ito mo, papalitan mo. Pero, be sure lang na hindi siya mababago yung ano niya. Oh my God. OMG. Oh my gosh. Ano yung pinaggagawa ko, Mariang? Musta na lang, girl? So, ito na. This is it. Kaping mainit. Para sa bangs to. Okay? Ito na. So, ang gupit, ang gagawin kong gupit, hindi diretso, kundi pa ganyan siya. Pa sideways din. Okay? Para magkaroon talaga siya ng volume. Ito na! This is it. Kaming may good luck sa akin talaga. Oh, my hair! Oh my God! Wow! Ah! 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 Ano mo pa naggagawa ko sa buhay ko? Teka nga. It's ko na ito. Kinarir ko na eh. Parang duduling ako ah. Tama ba ito? Good luck ulit sa iyo sa bahay. Good luck mga kapatid. Bilang tayo. 1, 2, 3. Yeah! Ay! Masyado siyang mahaba. Mahaba pa siya. Masyadong napaano eh, oh. Hanggang dito. Sa dapat hanggang dito lang. Yan, dito. Takot kasi ko. Pero okay na rin, no? Kaysa naman sa maputo natin na napakaiksi, hindi na natin mababalik na ito. Kahit mahaba, okay lang. Kasi ano naman, mababawasan pa rin natin. Ang hirap eh. Siyempre, beauty hacks nga to. Pagtipid, lahat ng pagkatipiran gagawin natin, di ba? Eh kung bangsang naman to, kaya naman natin maayos. Why not? Joke na. Okay. 1, 2, 3. Ikot. Ikot. Kukunin mo. Hindi dapat siya bababa. Pak! Ganun. Ito na naman. Diet! Ska! Ayan na. Okay. Sakit na natin. Ayan. Ayan. Sakit na natin siya. Hirap pala to. Ito may naanong hero. Okay, so gupitin na natin. Guys. Ayan, gupitin na nga natin ito. Yan. Ingatan nyo lang di maggupit sa inyo, ha? Kain ko na yata yun. Isa pa? Okay, wait lang.
Wala ka ng strand. Para magkaroon na siya ng volume. Walang iksi. Ayan. Tingnan natin kung meron siyang bagel. Naraos din. Ay, naggupit-gupit na lang din ako. Ayan. May bangs na ako. Wait, bang tingin ko. Ayan. Kita nyo guys. Ayan, di ba? Parang may dimension. Kaya lang yung iba. Napaikse. Hindi talaga mubra sa akin yung ganun eh. Yan, no? Yan dapat ganun eh. Very good. Ayos na. Yan ang ating look. Bagong look. French cut. The bangs. Hindi yung palaway ko. So guys, sana naibigay yun. Naraos din natin to, no? So yan, gulo-gulo lang ang peg yan. Okay na yan. Carry na yan. Ayan. Kahit may mga buk-buk pa ako dito sa... Anyway, sana po guys, nagustuhan nyo itong do-it-yourself French cut na bangs. So guys, pasensya mo, kanina talagang hindi pa natin talaga makuha ng perfect. Sana magustuhan nyo at magustuhan ko din. I hope na natuwa kayo at pag nagtitipid kayo, gawin nyo na lang to for you to have a new look, ika nga. Okay guys? So that's it. This is Mariang Maulirat. Thank you very much for watching and hope to see you next time. Bye!